Yo, once again mga idol no, at nagkita na naman tayong muli. At yun nga mga idol no, may kargaan yan mga idol ulit sa sa BBC mga idol no. At yun nga Rosario La Union mga idol. So first to mga idol no, first lap ng mga idol, bios mga idol no, yun nga mga idol no. At yun, parang tagilid tayo mga idol, talaga hindi natin sabayan yan mga idol no. Kasi ito nga mga ibon natin mga idol no, medyo mabagal talaga mga idol no. At yun, Kumusta mga kukuy? sa mga idol, so yun mga idol, nandito tayo ngayon ulit sa EPSA mga idol sa loading station ng BBC mga idol. At yun mga idol na, yun, palay ng palayo ngayon mga idol no. Rosario La Union mga idol no, at 120 air distance kilometer mga idol no, sobrang layo talaga mga idol no. Ito nga mga idol yung tatlong warrior natin mga idol no, pumapalag pa naman mga idol no. Diyan. Kaya mga idol no, di muna tayo sali sa mga idol sa BS mga idol. Kasi tagilid yung lipad ng mga ibon natin mga idol no. Mga nakakaramdam na ako mga idol. Shoutout muna, shoutout. Amoy wala, amoy wala. Mega shoutout no kay Buraot King. Mega shoutout no kay Boss Noy Mola. Yon, dito lang sa loading station ng EPSA mga idol no. At dyan kay sa coordinator din natin na si Boss Jazz. Yon, mega shoutout sa kanya may bahay, mega shoutout no mga idol no. Ito na mga idol, time check tayo mga idol. 7:25 mga idol no, ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Ronald Gonzales mga idol. Ito na mga idol no, so wala pang laman gaano mga idol no. Yung mga idol no, siguro wala pa yung mga iba mga idol no. Ito no, isang switch pa lang mga idol. Yan o mga idol no, tinatalpakan yung natin mga idol. Tinatalpakan ng ibon natin mga idol no. Pinapatalpakan na ni Kosen Jojo mga idol. Ayun nga mga idol oh. Sana bumalik yung tatlo natin mga idol no. Sana tuloy-tuloy laban nila mga idol. 85 yan ah. 75 yan. 75. Dalawa din na baka mawala ah. Idol, naka-bios to. Hindi na. Ikaw na lang na 25 pesos. Ayun na nga so
Hindi mo na tayo mag-ibiyas mga idol, medyo tagilid yung lipad ng ibon natin mga idol, no? Pang content. Meron na yan. Ayun, pang content lang natin to mga idol, no? At sana lang dumulo mga idol. Shoutout na sa lahat ng kalapatis dito sa EPSA mga idol, no? Yun na nga, no? At yun, first lap na ano mga idol, first lap ng BIOS mga idol, no? Sako lang. Ano ba yan? Hindi man karga yan. Sa akin yan. Kasali sa patibayan ko ah. Hindi man na nga-enter ng ano eh. Hindi kasi, nung unang sakay kasi nito, napasok na dun eh. Nakapatibayan yun eh. Nakapatibayan siya. Pero nung kasi nung unang pas, ano kasi, tinalpak ni Kosan Jojo yung ano eh, yung ibon yan eh. Saan yan? Alburo? Alburo. Yun na nga mga idol na. Hindi ba lang bus-bus na namin? Tapos na lang. So yun na nga no, dyan tinatalpakan na si Bibi Mola mga idol no. Kasi nung nakarang loading mga idol, hindi siya na ano mga idol, tinalpak bigla ni Kosan Jojo mga idol eh. Hindi na timbrihan mga idol no. Mga idol na bukas ibibiyahe sila mga idol natin sa linggo yung hintayan na ito. Wala mo? Ayun nga, tinatalpak na ni Kosan Jojo si Bibi Mola mga idol. Wala na? Ayun, so ayun, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatid sa BBC mga idol no. At yun ang ano, BBC mga idol, sobrang lakas talaga mga idol no. Talagang napakalaki ng papanrace mga idol, yung mga papremyo mga idol no. At yun ang ano, sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo no. Hindi naman na tayo mag-shoutout sa inyo no, isa-isa kasi marami kayo mga idol. At maraming salamat mga idol no, sa walang sawang pagsuporta sa munting channel natin mga idol no. At sa mga ano pa dyan, sa mga hindi pa nagbayad. sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga idol no. Baka naman mga idol, pa-subscribe naman mga idol no. Hello mga idol, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga idol sa munting channel ko mga idol no. Baka naman mga idol, pa-subscribe naman mga idol. Ayun, sa mga gusto magpa-shoutout mga idol, shoutout, mega shoutout no, sa comment down below mga idol no. I-shoutout natin yan mga idol, gagawa natin na shoutout yan mga idol sa next loading mga idol no. Dyan. Yan, tapos na magdalpak si Kosan Jojo no. Tapos na. Sana uwian na tayo. Tara, uwi na. Di ba mga idol? Uwian na. Abangan to mga idol sa linggo mga idol no. So yun, bye bye. Maghintay namin kayo puno ng malunggay nito. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Ano nga, good morning mga idol no. So yun na nga mga idol no. Let's abangan time mga idol sa BBC mga idol. At yun na nga mga idol no, sobrang nakaka-excite talaga mga idol yung mga warrior natin sa BBC ngayon mga idol no. Kasi kaklak natin yun mga idol. Yung mga magkakasalubong-salubong yung mga ibon ngayon mga idol no. Mayroon tayong PUF, BBC, tapos meron pa tayong MPC mga idol. So sa MPC kulang pa tayo mga idol no. So time check tayo mga idol no. 7:47 mga idol no. So yun nga no, darating ang ibon natin sa BBC mga idol 7:58 mga idol. At yun nga Rosario La Union mga idol no, 6:30 yung release mga idol. At yun nga nakaka-excite mga idol no. Kasi in time kasi mga idol no, 7:47 na mga idol. At yun nga, konting oras na lang mga idol. Konting oras na lang mga idol na. At yun, may mag-speed ng 1.4 mga idol no. 1.4 sa BBC mga idol. Yung ang dating nun mga idol na 7:58. Yun nga, talagang napakabilis sa mga ibon na yun mga idol no. At sana lang talaga mga idol sa BBC mga idol, tumagal din yung buhay ng mga ibon natin mga idol. Makasabay sila hanggang dulo mga idol no. At yun nga, hintayin na tayo kasi habang nagintay tayo rito na painit ng painit yung ano mga idol dito sa taas mga idol no. Yung nga inuulit ko salubong yung mga ibon nyo mga idol. Sobrang dami talaga mga idol no. So kaliwat kanan yung datingan ng mga ibon nyo mga idol. Kasi sa BBC, sa MPC wala pa tayo mga idol no.
At yun nga, mega shoutout na, mega shoutout sa mga natin, subscriber natin dyan. Yun, mega shoutout sa inyo, no. Maraming salamat sa inyo mga idol, no, sa walang sawang pagsuporta sa munting channel natin mga idol. Yun, maraming salamat. Again, maraming salamat. Mega shoutout sa inyo, no, at sa mga bagong subscriber natin dyan. Mega shoutout sa inyo, no, at talagang, yun, mas ginaganahan tayo gumawa ng video mga idol dahil sa inyo na nga, no. Kasi nandyan kayo mga idol, no, at huwag nyo kalimutan mga idol mag-subscribe sa channel namin mga idol, no. Yun, Alboro Loft, tapos Aliana Loft, yun sa kapatid ko, sa utol ko. Yun, pasupport naman ng channel, no. Yun na nga mga idol. So let's abang-abang tayo mga idol kasi ang time check tayo ulit mga idol. 7:49 ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatid Flyer Mix ni Ronald Gonzales mga idol, and breeder mga idol, no. Yun na nga, no. Abang-abang tayo mga idol, no. Time check tayo ulit mga idol, no. 7:58 na mga idol. At yun nga mga idol, yung mga ibon natin yung mga idol na nagkukumakas na mga idol, pauwi rito sa mga loft natin mga idol, at malapit na sila mga idol. At yun nga mga idol, no, matinding abangan na to ngayon mga idol. Yun nga, no, from Rosario, La Union mga idol, no. At yun, 7:58 mga idol, no, may mag-i-speed ng 1.4 mga idol. At yun nga mga idol, at sana may sumabay sa atin dun mga idol, kahit sa mga 1.3 lang tayo mga idol, no. Okay na tayo dun mga idol. At yun nga, no. Ayun na mga idol, one down tayo mga idol. Sino yan, JB, ayun na JB, ha. Mag-ready ka. Yun, yung kapatid doon nagkalabarihan natin mga idol. Tawagin mo JB. Pakainin mo. Ayun na. Pakainin mo, kalampagin mo. Ayun na. Sino mga idol? BBC mga idol, no. Time check tayo mga idol. 8:21 mga idol, no. So, nice one. Sino mga idol, no? Yun, meron tayong isa mga idol sa BBC mga idol, no? Sino mga idol, no? So, BBC. Ay mga idol, no? So, 1,088 mga idol speed. Mga idol, ano nga natin mga idol? Ano nga mga idol? Ano ba mga idol? Oras GB 8:46. Hanapin yung ano, kain. Hindi siya yung video. Okay. Nakapag mo na din siya. Mga idol, nabibig mo lang mga idol, mga idol. Yan, 886 mga idol. Speed yung mga idol, no? Ayun na. Ano man ang oras naman? 8:46. Ayun na nga, 8:46 mga idol. So yun na nga mga idol, no? Kompleto na tayo mga idol, tatlo na mga idol sana sa BBC mga idol. At yun nga mga idol, na yung isa mabilis. Mabilis siya, tapos yung pangalawa okay naman, speed, no? Nasa 900, na isa nasa 1,888.
1,088 yun. Tapos itong isang mga idol, sobrang bagag talaga mga idol, no? So, pero okay lang yung mga idol kasi nakarating naman siya mga idol, no? At yun mga idol, hanggang dito na ito mga idol, no? At yun, mega shoutout BBC. At yun ano, sa mga, yun, please, pa-support naman sa munting channel natin mga idol. At yun mga idol, no? So, patuloy pa rin yung vlog natin mga idol, no? Makakapag-vlog pa rin tayo mga idol sa next loading mga idol. At yun mga idol, hanggang dito na natin video na ito mga idol. At maraming salamat sa inyo. At yun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please, no? Pa-subscribe naman sa munting channel natin mga idol. At yun, pahit na rin yung notification bell para mag-update kayo sa dating mga video. Bye-bye!